nga board member Hanbong Tuangiwan, the Honorable Board Member Susana Lourdes Yvette Bandoy Gaylon, nga papadisan hanatong bisita, the NBI Director, we have Sir Bugs Dongalio. Corazza, Maestro. Inupurat sa sarayaon, ayon hanlitin yung sa barnon, mga kalagasan o batanon, makurat sa naray ang kuldayon. Laminaan mga bisita, nag-aandam manira ikagala, may dakuos ngan may sinsilyo pa, may pinotok kay nagkapapulsa. Malarasi kita kay nasayaw daan bisita, paubayaan pamustura kay namuhayra at nagal. Malarasi kita kay nasayaw daan bisita, paubayaan pamustura kay nagkakalupat at wakas. Sikat ko ng labi ko may patron, mga layong lain-lain nga naong, an kadam at duwag lasa, nag-aarik pinagpakuransa. Sikat ko ng nga sarayawon, alami nga mga okasyon, mga kalagasan o batanon, kurat sa bunta at hirayon. Sige kita kay nasayaw dan bisita, paubayaan mamustura kay damuhayra at nagala. Sige kita kay nasayaw dan bisita, paubayaan mamustura kay nagkakalupad at kwarta. May bisita halagas na, kung halagat ng tututumba, pero nagmimiling pahit daraga, maiyak aatong pinturansa. Mga tao pinanipausa, kay ang lagas ng iba at turba, pagsayaw na niya hinuransa, nagluluhod-luhod ng dalupa. Hala na sige kita kay nasayaw dan bisita, paubayaan pamustura kay damuhayra at nagala. Hala na sige kita kay Okay, damo-damo nga salamat hanaton mahusay nga naaktibo nga board member han segundo distrito an anak han Giwan, the Honorable Board Member Yvette Bandoy Gaylon, ug sugad man na niya ginado hanaton bisita hanaton hinigugma nga NBI Regional Director Sir Bugs
Dongalyo. Okay. Nga niya na sundan tangahaw. Hinusa nga kurat siya number